Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating hindi pa rin makamove on mula sa ex. Ay, Pero bago mo ituloy yan, paki-explain nga naman kung anong meron dyan sa mga palikpik mo. ngayon mo lang ba ito nakita? Alam mo ba na meron ako nito ng halos lahat ng kulay? Meron itong kulay blue, green, black. Ang tawag dito sa suot ko ngayon, napapalikpik, ay pagsuporta sa mga naghahabi sa Abra Ilocos. Okay. Kasi ang paningin ko sa ngayon, palikpik. Hindi, parang hasang ng isda. Ikaw yung humulo ng isda. At least namumula. Yun na lang, at least namumula-mula. At least mamink-mink yung hasang. Teka lang, parang hasang, parang malansa pala yun, Diego. Teka lang, ba't ako masaya? Alam mo, minsan talaga. Basta na lang ako tumatawa, pinagtatawa na pala ako. Ano to, pagbibigay pugay sa mga kasi alam mo nung napunta ako ng Ilocos Norte, na-realize ko marami doon na naghahabi. Okay. Na mga matatanda na. Oo, kasi yun isa sa mga kultura natin. Correct. Tama na. Nakakalimutan. Nakakalimutan. At saka sana maipasa sa mga younger ones. Kasi yung mga nakita ko, baka naman, I'm sure meron na rin ng mga bata, pero yung mga nakita ko, siguro para talagang mas historic at cultural yung dating, yung talagang matatanda na alam mong sila yung mga naunang gumawa. Kaya talagang kapag nakakita ko ng mga ganitong klaseng mga outfita na pwedeng ipagmalaki ang kulturang Pilipino, kahit mukha siyang hasang. Susuotin ko siya. Kung ikaw nakikinig ngayon sa radyo, kasi ang suot ko po, t-shirt na puti, tapos parang may nakapatong po kasing hasang. Hasang ang description. Kulay pula pa. Kaya lutang na lutang na. Hasang, sabi ni Hindi kasi mukha sa screen mukha siyang hasang eh. Ano po siya? Inabel. Alam ko Inabel ito eh. Yan, yung ganyang klase ng tela. Yan, sinusuportahan natin yung mga katutubo na naghahabi pa rin ng ganito. So habang may mga tulad ko na kaya magsuot ng mga papalikpik, nabubuhay ang ating kultura. Thank you very much. And I thank you, candidate number 68. Ay, nakaka-lurk. O paano kung speaking of ex, balik tayo dun sa topic na ex. Paano kung ex mo mahilig magsuot ng mga ganito? Di naalala mo na naman kasi nagsuot ako ng ganito, di ba? Ay, nakakaloka. Bihira lang po sila yung mga ganyan. Very rare po rare breed. Meron ba sa office na pwede magsuot nito? Na nakikita mong parang wala kami nakikita, ikaw lang. Kung hindi malaking ribbon. Araw-araw may lakad ka. Oy, talaga. Araw-araw talaga ako may lakad. Alam nga minsan na parang ano ba yung sinabi sa akin ng isang kong kaibigan? Sabi niya, saan ka pupunta? Sabi ko, sa office. Ba't nakaganyan ka? Bakit? Yun yung araw na naka-ano ako, long dress na may mga flowers. O ano problema? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, para kang may lakad. Sabi ko, ang lakad ko, office. Diba? Kapag ka ganito na may edad ka na, ang lakad mo na office. Diba? Hindi ko na yung magagamit sa gimmick kasi hindi na ako gumigimik masyado. Kasi inaantok na tayo. Tsaka alam mo na, ang frozen shoulder. Nakakaloka. O, diba?
Naintriga kayo, no? Meron ako niya ng lahat ng kulay. Oh, gustong-gusto ko talaga yung mga pahasang na papalikpik na ganyan, 'di ba? Hay nako, sa lahat ng mga kabisya natin na kakaiba ang itsura, kakaiba ang nararamdaman at kakaiba yung init na nararanasan. Sinabi mo pa, iba ang init. Kasi akala natin nung nakaraan kasi umuulan-ulan na, malamig na, 'di ba? Akala natin, 'di ba? Pero hindi. Lumabig na. Ewan ko kung sa CR ng mga lalaki sa faucet ninyo, medyo warm yung water na lumalabas. Ewan ko, napapansin ko parang medyo warm. Ay, parang gano'n na nga. Kasi may init na nga Ang init talaga. Tapos ang weird, biglang uulan ng malakas. Apaka-weird. Nung nakaraan medyo, di ba, umulan. May mga lumubog pa nga ng mga kotse, di ba? Ay, talaga ba? Oo, sa bandang Paranaque. Nakita ko lang sa post ng Visor na na page. Ang daming lumubog kasi nga parang may mga creek na natabunan dahil mga ginagawa. So naipon yung tubig, may mga So anong sinasabi mo? Wala. Yung mga ginagawa, may punto ka ba dyan? Ayusin nyo. Hindi, tapos biglang lumamig yung panahon naman talaga. Oo, tapos binash pa nga ng iba yung Pag-asa eh. Kasi sabi ng Pag-asa, iinit pati init. Tapos biglang umulan. Ay, bumalik na naman yung init. Ay nako, ang init talaga. Tapos alam mo yung na-realize ko, yung kapag matindi talaga yung init, dumodoble din talaga yung init ng ulo mo. Ay, sinabi. Kaya ito talaga yung panawagan sa ating lahat na kumalma. Kasi talagang gets natin na nakakainit ng ulo, nakakadagdag talaga siya ng masakit siya sa ulo, naaalibadbaran yung pakiramdam mo. Kaya ang ending, nagiging masungit ka. Correct. Kalma lang kapag ka nararamdaman mo, hanap ka ng pwedeng magpa-refresh sa'yo. 'Di ba? Hilamos ka saglit, mabasain mo yung mukha mo ng tubig, 'di ba? Uminom ka ng malamig, ganun. Kalma. Kasi feeling ko mas mabilis ang mga pag-aaway dahil sa ganitong kakaibang nararamdaman na init. Huwag natin sasabayan yung init ng panahon sa init ng ulo. Totoo, kasi hindi maganda ang resulta. Kaya ingat din, shout out din pala sa mga traffic enforcers natin. Ay, totoo. Sila po yung, at totoo lang, nakabilad po sila sa araw. Correct. Tapos sinusungitan pa natin, tapos galit pa tayo sa kanila. Ayan. Wag. Ikaw kaya ilagay dun. Diba, try mo lang, diba? Ito nga lang, kunyari, lalabas ka lang ng opisina mo, tatawid ka sa pinakamalapit na kunyari, ma-uncle dyan, 7-Eleven o Alphamart, diba? Nagrereklamo ka na, tumatawid ka lang, papaano yung bibigay ng instruction sa gitna, 'di ba? Ang hirap ng ginagawa nila. Kaya nga. Na naka-cover, Jakes. Sobrang nakakatakot din in the sense dahil syempre yung health nila at risk din eh. Totoo, 'di ba? So, yan din isang panawagan na baka naman may madaanan kang enforcer, 'di ba? Bigyan mo ng tubig. Pagbigyan ng tubig na bigyan mo malamig ng tubig na malamig, ganyan. O kaya kung babae kang maganda, bigyan mo ng ngiti. 'Di ba? Na nakakapagpapawi ng pagod, 'di ba? Kung hindi ka masyadong maganda, perahin mo na lang. Charot. Alam mo yung mga nagsiservisyo, kahit sabihin natin may mga sahod sila, alam mo, pasalamatan natin, especially naalala ko lang nung eleksyon, yung boboto. Tapos napansin ko, nag-o-observe ako, sabi ko, lahat pala ng boboto sa presinto, kinakausap ng teacher. Oo, correct. Ine-explain. Correct, Imagine mo na kung lang, anong gagawin. Kung simula alas 7 ng umaga, kakausapin mo lahat ng taong boboto, napakahirap nun. At hindi lang yun, mainit. Oo, mainit pa. Hindi naman aircon. Hindi aircon yung mga classroom. Oo, kaya sabi ko talaga, ma'am, thank you po talaga, ma'am, sa pagserbisyo po ninyo. Hindi madali ang trabaho ninyo. Sa mga kabisyo nating mga teachers, thank you po. Sa lahat po. Sa lahat po ng mga tumulong para maging maayos. Sa election. Correct ka. Kumusta po yung allowance na ibigay na po ba? Dapat meron at dapat maayos. Correct. Magkano bang bigayan para next, after 3 years volunteer ako. Magkano ba dyan? Pero hindi madali Hindi lang yan eh. Hindi lang yan ang kanilang na kakausapin mo dahil kung minsan lahat ng reklamo sa'yo. Correct, sa'yo. At lahat ng lahat yan naiinitan. Lahat yan mainit ang ulo. Tapos magrereklamo. Correct. Yan, ganon. Kaya ganito naman po kami sa mga teachers dahil syempre malalapit po yung loob namin sa mga teachers. Tama. Kasi si Diego may naging jowan teacher. Ako din. Charot.
De, mga produkto po kami ng mga teacher. Ang nanay ko po ay teacher. Ayan, kapatid ko teacher. Lahat na mahalos tiyahin ko mga teachers. Correct, diba? At sana hindi po, yan yung profession na hindi talaga mawala. Oo. Kahit na antindi na po ng, knowledge that you can get from the internet, iba pa rin talaga kapag merong aktual na taong na gumagabay. Tama. Diba? Kaya mabuhay po ang mga guro kahit hindi po ngayon Teacher's Day. Diba? Actually, today is National Family Doctors Day. Ay, ganun ba? Merong, may ganon, diba? Today is Family Doctors Day. Kaya gusto ko lang i-shout out yung mga kaibigan kong family doctor, si Doc Gia and si Doc Flo na nakatutok lagi. And of course, ang our favorite, Dr. Salome Arinduque. Ayan, Siyempre, huwag na tayong lalayo batiin din natin si Dr. Kapule. Ayan! Resident company, doctor din natin. Diba? O sa lahat ng mga gumagawa ng kanilang service para po sa taong bayan, maraming salamat po. Thank diba? you very much po. Oo, dapat everyday po kayong sineselebrate. Nung ilang buwan sa ospital yung anak ko, talagang ramdam ko rin yung kung gaano ka-dedicated yung mga nurses. Promise, ibang level din talaga. Tapos, pagka tinanong mo sila ng sahod nila, malulungkot ka kasi pagod na pagod sila, tas yun lang yung kita. Kaya ganun nga, talaga. sana ma-upgrade yung yung mga sahod sa mga nurses natin. Kaya nakakalungkot ko minsan na marinig natin nangingibang bansa dahil mababa yung sahod. Tapos maiintindihan mo. Kasi malalaman mo kung bakit, 'di ba? Ay, sana. Sana talaga. Sana yung sa mga nakaupo. Di ba? Bigyan po natin ng kaginhawahan yung mga taong bayan. Just in case may mga nakatutok sa atin na nakapwesto, no? Kung halimbawa kayo po ay nakasakay sa inyong mga de-aircon na mga sasakyan, busy po sa pagsagot ng telepono, pagtingin sa inyong mga cellphone, nag-check kayo ng mga social media accounts po ninyo or ng mga emails, ibaba nyo po muna yung inyong mga telepono, tapos tumingin ka sa paligid. Pag tiningnan mo kasi yung paligid, ako nanonotice ko yun sinasabi ko to sa sarili ko na ibaba yung cellphone para tumingin sa paligid. And yung tatawid sa harapan mo, lagi akong interested sa kwento ng buhay nila. Lalo na yung mga hirap. Yung alam mo, judgmental ako na mukha siya mahirap or mukha siya nahihirapan. Pero ano kayang kwento niya? At ano kaya yung pwedeng tulong na maibigay sa kanya ng gobyerno? Siyempre lahat tayo dapat may gagawin. Tama. Hindi naman pwedeng iasa lahat sa gobyerno. Siyempre dapat magtatrabaho din tayo, may gagawin din tayo, ganyan. Pero ang important issues din, dapat yung maasahan din natin yung mga nasa posisyon. So wala lang, panawagan lang. Baba mo muna yung cellphone mo, sir, ma'am. Tapos tingnan mo lang yung mga nasa paligid mo, yung mga tao mo. Diba? Kumusta yung mga tumatawid, yung nagbibenta. Alam mo, itong election na to, very interesting yung insight ng isang analyst ang sinasabi niya, na makikita mo yung interest ng tao kung sino yung nanalo. Ano ba? First two, si Bongo yung number 1, di ba? Health, di ba? Yung Malasakit Center. Number 2, si Bam Aquino. Di ba? So, education. So, health ang education, yun ang kailangan natin ng priority dapat. Priority talaga siya. Which yung nangyari doon sa budget. Anong sinasabi mo, Jet? May sinasabi ka ba? Ako, disclaimer. Sabi ko na Disclaimer, ang opinion ni Diego Baindido ay hindi ko opinion at hindi po opinion ng Love Radio. Hugas kamay. Poncio Pilato. Natakot bigla. Pagkatapos manawagan, natakot. Pero totoo. Totoo talaga, Jigs. I know of so many people na umalis ng bansa, including people that I love, because natakot sila na pag nagkasakit sila, hindi nila mapagamot yung mga sarili nila. Kasi hindi libre. Kaya nga di ba ako may sleep apnea ako. Tapos may nakakausap ako na mga taga-ibang bansa na sabi niya, at pag-research ko rin din na libre yung mga CPAP machine sa kanila. Sa kanila libre. Oo, dahil sa may health insurance. So pinapadalhan sila. Libre. Dito pag may sleep apnea ka, ang mahal. Correct. Mahirap maging mahirap. Oo. Pag mahirap maging mahirap pag may sakit ka sa Pilipinas. So imagine mo yung machine, ang pinakamurang machine na mabibili mo siguro 40,000. So kung saan ka kukuha nun? Diba? Saan ka kukuha nun? Diba?
So ang ending, magnanakaw. O kaya gagawa ng hindi maganda. O hindi, pababayaan na lang na na-detect ka na may sleep apnea ka. Wala kang magagawa eh. Correct, pababayaan na lang. Hanggang sa mawala ka ng yung buhay mo, mamatay ka, sabihin na lang binangungot pero sleep apnea pala yun. Diba? At yung kunyari, yun ang underlying kasi wala kang machine. Wala kang makinarya kasi wala ka talagang pangbayan. Ayan, for context lang po yung sleep apnea, yun po yung time na halimbawa natutulog tayo sa gabi tapos tumitigil tayo sa paghinga. Yun yung snoring ba yun? May kinalaman? As in, literal na hindi ka humihinga. Tumitigil, nag-i-stop. So, yung CPAP machine na sinasabi ni Diego na libre sa ibang bansa na at least 40,000 dito, hindi pa yun yung dekalidad talaga. No? Yun yung tumutulong para dire-diretso yung paghinga mo. Para bumukas yung airways natin. Para makapaghinga ka. Kahit tulog ka, nakakahinga. Kasi may effect po yan sa development ng brain, sa heart, diba? Kapag natutulog ka ng hindi dire-diretso. Kasi nawawalan ka ng oxygen. Correct. Diba? Napakalaga ng oxygen umiikot sa buong katawan. Correct. Diba? Ayan, So lang, dahil mainit-init pa yung kakataas lang ng kamay sa lahat ng mga dapat itaas ang kamay dahil sila po ay nanalo. Ibaba po ang cellphone, tas tumingin. Tingnan yung ano ba yung kailangan. Tsaka taasan ang alin? Ang ano? Ang alin? Ang budget. Budget. Diba? Para doon. Para sa kalusugan at sa edukasyon. Mahalaga po yan, mga kabisyo. Oras natin, 12:39 na. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!